Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Anya, may jowa pero malungkot. Ang dahilan ng kalungkutan ko kahit may jowa ako, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Baka sakaling mabigyan niyo ako ng payo sa kung ano ang nararapat kong gawin. Nagsimula ang lahat nang malaman ko na may ka-close na babae yung boyfriend ko at suportado ng pamilya niya. Pumupunta sa bahay nila kapag wala ako at todo asikaso silang lahat. Nang maramdaman nila na hindi maganda ang dating sa akin ng mga eksena nila, biglang nagpaliwanag. Wala daw akong dapat ipag-alala kasi kamag-anak nila yung babae. Wala daw mali siya yung pagiging malapit ni girl sa kanila. Dahil hindi naman ako masyadong tanga, hindi ako naniwala. Iba kasi ang sinasabi ng isip at puso ko. Naging marupok din ako kaya kahit kami pa nagkaroon ng mabilisang relasyon sa iba. Nahuli ako ng jowa ko at nag-usap kami at pinatawad niya naman ako. Makalipas ang isang buwan, siya naman ang nahuli ko na may kaharutan sa isang online dating app. Na-confirm ko din na hindi nila kamag-anak yung babaeng malapit sa kanya. Hindi daw niya masabi sa akin dahil baka magselos ako. Di ba parang ewan ni Kuya Diego? Simula pa lang, alam naman niyang nagsiselos na ako. Napapadalas ang away namin ngayon. Tuwing magbabangayan kami, binabalik niya yung pangloloko ko dati. Ibabato ko naman yung panloloko niya din sa akin. Sumbatang tumataginting. Magulo na at hindi na masaya ang relasyon namin pero hindi ko magawang makipaghiwalay dahil malaking halaga ang utang sa akin ng jowa ko. Ang daming paikot-ikot ng kwento, pati may plot twist ng utang. May utang na loob. Ay, nako, nakakaloka. Kasi ako, ang sasabihin ko talaga dito, talaga girl, nandiyan ka pa rin. Ang sakit sa ulo niya na. Baka kasi kapag nakipaghiwalay ako, hindi na ako bayaran. Anong gagawin ko ni Kuya Diego? Minsan pakiramdam ko na natatrap ako sa isang madilim na kuweba at hindi ako makalabas. Salamat po sa inyong payo, ang inyong tagapakinig. Anya. Grabe naman. Teka lang, Anya, pag nasingil mo ba, may porsyento ba kami? Kaya nga kadalasan di ba kapag ka nakakasingil na, meron ng percentage. Yun yung mga ginagawa ng mga nananakot. Correct. I-activate lang namin yung mga tropa namin. Sa true! Yung mga tropa namin, matagal na po namin hindi kinakausap kasi nagbago na kami. Nandiyan lang sila kasi hindi pa sila nagbabago. Correct. So they're one text away. Kaya ang question namin, again, ulitin ni Diego, may porsyento ba kami? Kasi kumbaga sa lawyer, di ba ang lawyer kapag ka tinulungan ka, kunyari na mabalik sa iyo yung lupa o kaya mabalik sa iyo yung loan na hindi na binabayaran, di ba? Minsan ang arrangement would be makakakuha ng percentage yung lawyer. Pag nabawi mo na yung pera, may percentage. Yun lang. So lang namin ulit itanong, anong tanong? Ayan. May porsyento ba kami? Kung sa lawyer, demand letter sa amin, pananakot. We demand the porsyento. Pananakot. Oo, na ang gagamitin po namin paraan ay pananakot. Kailangan po dito pisikalan na. Charot, 'di ba? Well, napaka-toxic. Yun lang. Yun lang yun eh. It's so toxic, Anya, to be in that relationship. Wow. Isipin mo yung sumbatang tumataginting. Tapos inaalaw mo lang siya. Minsan kasi ganyan tayo eh. We choose to stay in a relationship kasi ito kadalasan nangyayari. Natatakot tayo sa
sinasabi ng society. Kasi ang society, ang sinasabi, dapat may jowa ka, ganitong edad, dapat may asawa ka, ganitong edad, nagkakaanak ka na, dapat ilan ng mga anak mo. May ganyan tayo eh. So parang ayaw natin makipaghiwalay kahit toxic. Kasi gusto lang natin in a relationship. Parang hindi natin ma-judge. Diba? Kahit toxic, nakakalason! Eto naman, naglalaro na naman yung utak ko. Inisip ko na, baka sila talaga yun nung tapos sinasabi lang ng pamilya, kasi may utang ka, wag mo munang hiwalayan kasi wala tayong pambayad. Pwede. Pwede talaga. Diba? Kakuntsaba yung pamilya. Kasi yung pamilya nagsinungaling din eh. Naku, wag mo intindihin yung babae, kamag-anak namin niya, para magsinungaling din. Baka ang naiisip ko dito, hindi lang yung jowa niya yung may utang sa kanya, baka pati ibang family members. Kaya hindi niya ma-let go. Kasi may napapakinabangan pa tayo kay Ana. Oo, correct. Wala kung ano Tingnan mo, sa sobrang toxic na relationship ninyo, nagiging toxic na rin yung naiisip namin. You always have a choice. Tama. Ano ba ang mas mabigat sa'yo? Yung utang niya o yung peace of mind mo? Well, kung utang talaga yon na hindi bigay, di ba? Iba kasing bigay sa utang, pwede ka namang makipaghiwalay, tapos singilin mo pag hindi na ipabarangay mo. Correct. Diba? Ano mo talaga, idaan mo talaga dun sa mga experts kung sino po talaga yung dapat pagdating sa mga ganyang klaseng mga utang. Yan. Saan bang barangay nyo? May contact si Nicole? Meron. Saan yan? May Anong zip code? Para may porsyento din kami. Alam mo na, nangangailangan din. Medyo kulang tayo friend ngayon eh. Medyo kulang tayo friend. So, kaya alam mo na. hinihingan ka ng mga ribotril dahil ang dami mo koneksyon. Correct. Kaya ako hindi hinihinga ng mga gamot na kinakailangan ng S2 eh. Dahil sa mga pinagsasabi natin sa radyo na may mga koneksyon tayo sa bawat zip code, di ba? So yun. So ako para sa akin, sa edad ko na ito, lagi ko tong sinasabi, walang makakatalo sa peace of mind. Tama. Ayan. Kahit peace of mind. Iba yung feeling na wala kang mabigat na iniisip. Tama. Hindi nababagabag ang iyong utak sa anumang bagay. Meron kang kapayapaan sa isip at sa puso. Napakalaking regalo sa sarili mo yan. As in, it's a great gift. Correct. And para sa akin, mas mahalaga yun. Para sa akin, di ba? Hindi ko naman alam yung level ng utang eh. Kasi baka mamaya, pabayaan mo rin yung utang kasi kamo, sabi ni Nicole, gusto niya yung peace of mind. Pero sa sobrang laki ng utang, mawawala din yung peace of mind mo. Kaya gets naman namin yung nararamdaman mo. Pero tama si Jegs, yung part na pakipaghiwalay, you should do it kasi sobrang toxic. Pero yung part na utang, maging klaro kayo doon. And pwede yang atupagin at intindihin ng mga ibang mga taong maging in charge dyan, like lawyers. So kung kailangan mo ng lawyers, may contact. Meron din kaming contact, di ba? Anong gusto mong lawyer? Yung attorney tunay o yung attorney no case, di ba? Abogado o abogago? May contact tayo dyan. So isa lang dito ang malinaw, Anya, sa sitwasyon mo, napaka-toxic eh. Toxic na toxic talaga ako. Alam mo, parang binabasa ko pa lang, parang nagkikringe ako na, talaga ba? Nagsistay ka pa rin sa gitna ng lahat. Talaga ba, girl? Tapos yung family, yung cover up ng family, diba? parang nakakatakot eh. Nakakatakot din yung red flag din yan. Gusto mo ba yung ganyang klaseng pamilya magko-cover up ng kasalanan? Oo, sasabihin ka mag-anak tapos hindi naman. Oo. Naku, ito yung mga tipong kapag ka meron silang aksidenteng napatay sa kalsada, yung ibabaon nila sa lupa tapos magde-deny sila. Diba? Tingnan mo kung ano naisip. Criminal mind activated. Nakakalurki. Hi, girl. Alis ka na dyan. Please. For your own peace of mind. At para hindi naman mawala yung peace of mind mo, important issues na isettle din nila yung utang, tapos hahanap ka ng taong magaling dyan. Meron kasi mga kanya-kanyang expertise yan eh. 'Di ba? Merong mga lawyer na ang kagalingan nila ay sa korte mismo. Merong mga iba na papers. Diba? Basta may contact kami dyan. Sabihin mo lang kung anong kailangan mo. What do you need? May supply kami. Ganon. Kung gusto mong daanin sa dahas, may contact din kami. Meron din. Diba? Diba? Hindi, pero syempre, charot lang yung may contact kami. Meron naman kami mga contact talaga, sa totoo lang. Pero sa mundo ngayon, madami na tayong makukontact.
'Diba? Actually, may mga AI lawyer na nga eh. Ay, talaga ba? Oo, meron na. Usually sa Amerika, alam ko, meron ng AI lawyer. So, ibig sabihin kung meron kang parang simple case na gusto mong tanungin kung ano yung mga possible na ita-type mo lang. May mga ganun na. Pwede din, 'di ba? So, sky's the limit pagdating sa possibilities, 'di ba? And wala ring imposible kay God. Yun naman talaga yun. Walang imposible sa Diyos. So ipagdadasal mo na mailagay sa tama ang lahat, 'di ba? Maging masaayos yung utak niya, 'di ba? Ako ganyan ako minsan mag-prayer na specific eh. So kunyari meron akong pinagdadasal na tao. So pagdadasal ko na, Lord, i-guide niyo po yung mga wire na meron sa kanyang utak para ma-rewire sa tama. Yan. Baka grounded lang. Oo, baka meron lang na pitik dyan na mali eh. Baka may naka-jumper dyan. Pakiayos po yung na-jumper. Di ba? Yung ganun. Para talaga namang matanggal na sa pag-iisip ng mga tao yung mga negative na gawain. So pagdadasal mo yan, 'di ba? Pero yung makikipaghiwalay ka, not in a bad term naman. Kumbaga parang things are not tsaka working out, 'di ba? Yung gano'n, hindi naman kailangan magkagalit kayo. Siguro dapat lang sabihin niyo na tingnan mo tuwing nagkikita tayo, nag-aaway na tayo. 'Di ba? Nakakadagdag ba 'to ng ganda ko? Nakakabawas. Ayan. So siguro magpahinga muna tayo pero bago 'yan, pirmahan mo muna 'Di ba? to. Correct. Perma mo muna tong MOA. Diba? Kung ano nababayaran mo yung mga utang mo. Oo. Diba? Yung ganun. Isipin mo, no, nakakalungkot na stuck ka dahil sa pera. Talagang minsan yung pera na yan nagiging dahilan kung bakit tayo napapahamak. Diba? Kaya hindi talaga maganda. Imagine niyo tuwing may away, sumbatang tumataginting. Tingnan mo yung pagkakasabi niya, hindi man lang sumbatan, kundi sumbatang tumataginting. Diba? So, ibig sabihin, parang ramdam ko every time na nagkikita sila, ang taas ng emosyon lagi. Hindi na siya masaya. Yung parang nag-aabang na lang isa't isa na magkamali. Or nag-aabang na lang na, sino ba sa atin yung unang mag-give up at magsasabing, tama na to. Diba? Nagkakahiyaan pa. I'm sure siya, nahihiya siya sa'yo. Ayaw kanyang i-let go kahit toxic ka na rin para sa kanya. Diba? Kasi nanloko ka rin to begin with eh. Tama. Diba? Nanloko ka rin naman talaga nung una kasi marupok ka. Gusto ka rin niya i-let go. Kaya lang. At dahil may utang siya sa'yo. Nahihiya naman siya. Kasi pag hiniwalayan kaya baka mag-demand letter. Correct. Diba? Yung ganon. So, nasa toxic situation kayo. Kung i-imagine natin, nasa loob kayo ng isang elevator, kayong dalawa, pinipilit ninyo, pero sa totoo lang, meron pinalabas na poisonous gas. Tama. Diba? Tapos sinilalanghap nyo na lang para lang masabing together kayo. Yun ang problema ko minsan sa relasyon, yung pinipilit na lang. Na alam naman niya, problemado, toxic, pero tuloy pa rin. Diba? Maraming ganun eh. Dapat alam natin kung kailan yung red flag. Kailangan na alam natin kung kailan na dapat na maging okay ang lahat. Tama. Diba? At mag-decide na we have to let it go. Oo. Kasi kung minsan nagkikling lang tayo sa mga bagay dahil pinagsamahan, kaya may mga utang, pero ramdam natin na hindi na tayo masaya, wala na tayong inner peace. Correct. At tuwing sumbatan, tapos ang nalulungkot ako dito sobra, yung family kasi involved sa cover-up eh. Tingnan mo, red flag din yung pamilya. Gusto mo maging part ng family nila, mga sinungaling. Imaginein mo yan. Diba? Kung itutuloy mo yan, sabihin natin, nagkasundo kayo. At nagkatuluyan kayo, diba? Na-realize nyo, mahal nyo ang isa't isa, diba? Tapos yung pamilya niya, gano'n. Tapos parang feeling mo every time na magsasalita sila, hindi ka sure, totoo ba yung sinabi niya o hindi? Gusto mo mabuhay sa gano'n? Tama. Diba? Sorry kung advance na kami mag-isip, pero ina-advance na namin. Diba? Kung paano kung halimbawa ng babae siya habang mag-asawa kayo. Aalagaan pa nila yung babae. Kaya nga. Tapos sasabihin nila, wala lang yan. Napadaan lang yan dito, di ba? Mihir. Alam mo, ulit, tatandaan na mo ha, there is a God. Meron kang Diyos na kasama na pwede mong pagdasalan ng matindi para i-guide yung pamilya ng lalaki. I-guide ka rin sa tamang mga salita na kailangan mong sabihin. Lagi walang imposible. And there are so many nakakatuwa na mga provisions eh. Like for example, ito kanina. Nag-message yung aking asawa kanina. Sabi niya,
Sabi niya, nakakainis, nalagasan ako ng 1K. Sabi ko, bakit? Sabi niya, ewan ko, nahulog yata. Tapos, after a few minutes, biglang may sinend siyang video. Tapos yung video, nakita ko yung thumbnail, may 1,000 sa floor. Tapos, nung pag-play ko ng video, sabi niya, nandito siya. Ibig sabihin, ganito yung nangyari, Jegs. Nahulog nga sa kanya sa parking. So, ang parking ay marami po ang dumadaan sa parking. At kapag ka nadaanan mo ang 1,000, alam na this, di ba? Alam na this, di ba? So, may ginawa na siyang mga ibang mga bagay bago siya bumalik sa parking. At nandoon pa din. Pagbalik niya sa parking, nandun pa rin yung nahulog. For some divine reason, and I'm sure it is a divine reason, baka walang dumaan ng mga oras na yun. Or, yung saktong tao na dumaan ng oras na yun, nagbabagong buhay na. Diba? Hindi na siya, pag hindi kanya, hindi niya kukunin. Diba? Hindi imposible. Hindi imposible. So, wala ring imposible sa sitwasyon mo, girl. Correct, ayan. Pwedeng mabago yung sitwasyon na yan. May mga bagay kasi kung minsan na talagang on our own capacity hindi natin kaya. Kaya, yun nga yun yung mga time na ipapasa Diyos natin. Lord, ikaw ang mag-lead. Kung saan mo ako dadalhin. Correct. Go ako dyan. Ako naniniwala talaga, kung maging specific ka sa prayer, Lord, i-lead mo ako sa mga taong tao. Yan. Ilayo mo ko sa mga toxic na tao. Correct. Sa mga taong nagbibigay sa akin ng konsumisyon kesa blessings. Yes. Ganon ang prayer. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!